kanta na naman para sa mga tatay na anglers. Dahil mapugol ang Gatol Part 2. Happy Father's Day, mga ka-anglers. Kuminagaw na naman ang Gatol. Sa kalye. Bicolano Alachang Anglers Club. Talagang daina mapupugulan. Makakagawin Gatol sa indang tututukan. Maalok pa ng mga kaibanan. Iriban sa pagkagaw sa banwitan. Amay na aga pa lang sinda maratanan. Maski mayong pamahaw, malarga na sinda. Tabaan mainutan sa banwitan. Kaya larga turos alas 4 man lang. Mabagaling pa mauna buhay. Pasayan o buyot, syertong maguguakan. Ang pagkaong ituloy sa dagat. Ang mga sira, syertong masusuban. Kuminagaw na naman ang Gatol. Maski na mga karibal itong mga paramito. Maski na mga maniting mga rapa. Tudok ba ni sila basta mauma. Dang op. Hi. Welcome po. Welcome pala. like. Sabit ko yan. Kuminagaw na naman ang Gatol. Maski ang kakalipan itong mga paramito. Maski na makabatid ng mga rapa. Tudok ba ni sila basta mauma. Father's Day ko yan. Salamat po. Fish on. Tight line Alachammers.